So, hindi pa siya nangingitlog, no? Pero tingin ko to malapit na. Labas ko lang siya ng onti, tapos balik natin siya agad, no? So, what's up sa inyong lahat mga Adino? Okay, mga Adino, update ko kayo sa Gagambang Japan. So, hindi pa rin nangitlog yung malaking Gagambang Japan natin, no? Pero malapit-lapit na yan. So, what's up mga Adi? So, Gagambino pa din. So, opening ng buwan mga Adino. So, ito, 6K yung puhunan ko mga Adi. Ito mga baby. Opening ng buwan yan, no? Kagabi yan, hanggang, kanina madaling araw, mga alauna. Hanggang ngayon, no? So 9K yung panalo natin, 9K yan. So kanina pa yan mga Aji. Umabot pa yan ng 19K na, no? Sayang, 13K sana panalo ko. Pero okay na yan mga Aji, 9K, no? Pwede na rin yan. So pakita ko lang dito, update ko kayo kasi nangingi kayo ng update ng Gagambang Japan, no? So yung malaking Gagambang Japan natin, pansinin nyo yung bahay niya, no? Kakain lang ulit niyan ng dalawang ipis na malaki. So, hindi pa siya nangingitlog, no? Pero tingin ko to malapit na. Labas ko lang siya ng onti, tapos balik natin siya agad, no? Kasi iniiwasan ko ma-stress ng gagamba na to. Kasi nga, pansin ko to, mangingitlog na to. Kasi nag-webbing na siya. Kapal na masyado ng bahay niya. Ito, kasi yan dito sa bahay niya. Yan o, grabe yung sapot niya. Yan o. Tapos nag-acting na siya na ano, maamba-amba na siya na parang mangingitlog siya, no? So labas natin itong pinakamaganda. Pinakamagandang gagamba natin, no? So inaantay ko na lang mangitlog to. Hindi ko pa siya nilalaban mga Adino kasi hindi pa siya nangingitlog. So ayaw ko naman na ilaban ko siya mga Adino, mapipilitan siya, no? Ito yung gagamba, oh. Tama niya. Kakakain na niyan dalawang ipis mga Aji. So hindi na hit yung 5 days, no? Mga 4 days na ata. Simula nung kinain niya yung lalaki yung Gagambang Japan, or 5 days na. So yung Gagambang Japan, ganyan yung mga sizing nila. So OS size na yan, no? Mga OS size yan mga Aji. Tapos nandito sa kabila yung ibang malalaki. Pero lahat kasi to mga Aji, puro pre-molt, no? Hindi ko sila ginagalaw. Karamihan ng size is ganito na, no? Tapos may manakanakang maliliit. Puro ano na ba to? TM size na matataba. Yan, basta pakita mga babe dito sa taas. Puro ganyan na yung sizing nila, no? Yan. Tapos may manakanakang maliliit pa rin natitira. Nag-molt din, no? Kaka-molt lang, oh. Yan, oh. Kaka-molt lang, no? Ito yung maliliit na sinasabi ko. Kakamult lang yan. Ito yung pinagmultan nyo. Yan, yan. Pinagmultan niya, no? Ito muna. Sa loob ka. Kasi ito. Pero ang sizing ng mga Gagambang Japan natin, mga Adjo, puro ganito na sila lahat, to. Yung average size, na masasabi ko. Puro ganito sila. Karamihan, no? Ganyan. Yan yung average, pero marami ng malalaki, no? Meron sigurong 4 na malalaki. Parang OS, no? Good OS. Or OS size talaga. Ito yung nandito yung iba. Pakita natin sa inyo para makita nyo. Tapos may mga X tayo kasi nga magkakondisyon tayo ng mga X, no? So yan, no? Tingnan nyo yung mga nag-molt mga Aji. Ito, pinag-moltan yan. Tapos dito. Ito, pre-molt. Pre-molt. Kaka-molt lang, no? Tingnan natin ang itsura nya. Kanina lang to nag-molt mga Aji. Tingnan natin. Ayan, no? Tingnan nyo yung nag-molt na Gagambang Japan. So malambot pa itsura niya, no? So tingin ko to magiging lalaki to pag ganito itsura. Medyo payat na ewan, no? So magiging lalaki yan. So, balik natin siya. So update ko lang ngayon mga Aji. Meron pa tayong ilang Gagambang Japan pa to. 2 4 6 8 10 2
14 no? 14 pa ang gagambang Japan natin. Healthy lahat yan mga aji. Ang nag-molt kagabi is 2. Tapos yung mga nag-molt nung isang araw, itong 2. So ito, ganito yung mga sizing mga aji. Sinasabi ko sa inyo mga gagambang Japan natin. Puro ganito na sila no. Ayan no. Mga good size. Dito yung iba. So basta mapansin nyo na lang yan mga aji sa kaha ko. Pag puro malalaki na yan. Puro ganito na yung makita sa kaha natin. Ibig sabihin lahat sila mature na. Ito. Ganito no. Yan. Pag napansin nyo sa kaha natin mga aji, ganyan na sila. Ganyan lahat yung nakalagay sa kaha. Yan, mature na lahat yan. Kasi ganito mga aji, maliliit pa yung iba. So yun lang.